Paano ko nga ba in-organize itong mga proof of Bonafide relationship collage pictures as PDF file para sa aking DIY spousal visa online application gamit lamang ang aking cellphone? Tara guys, samahan niyo ako at ituturo ko sa inyo step by step kung paano ito i-edit sa Canva app. Dito lang sa Root Online Blog. Let's go! Open lang natin ang Canva app sa cellphone natin. Mata-download nyo ito sa Google Play or if you are using iPhone sa App Store. Ito yung Canva. Marami ditong template na if you are into social media, pwede mong i-edit and ready to upload na mga documents, resume, video, Instagram post, Facebook post, and more. So, ang gagawin lang natin is click itong plus sign. And then type here in the search bar the document A4 and then select document A4 portrait, and ito yung blank page. May lalabas na ganito, scroll down lang natin para maalis, and then click text para makapag-type tayo, then select add heading, at dito tayo magta-type ng ating cover letter title ng ating PDF file na gagawin. So, example is yung wedding photos. Click nyo lang yung plus sign na yan sa taas para makopy ang text at mabilis tayo makapag-type. So, example, name ng beneficiary and petitioner. So, example, my husband and my name. So, Daryl and Ruth. Natin copy ulit natin para sa date kung kailan tinake yung pictures na ito. Kung gusto nyong liitan yung font size, pwede nyo pinitin yung font size ito. Then ito, palit natin yung color and then select kung anong gustong color nyo. So example, ito yung gusto ko. Ayan. So, i-ano lang natin, i-drag lang natin if gusto nating i-adjust yung alignment. So, ito yung mga font style kung gusto niyo palitan yung font style. Tsaka, ganyan mag-adjust ng font size. At kung gusto niyo naman na magkadikit or magkalayo yung mga pagitan ng letra, pilitin mo rin yung or click, adjust na lang sa spacing. So, ganyan. And then, i-drag lang natin para maayos yung alignment. Ayusin lang natin sa kung anong prefer mo. For example, ito yung cover letter natin. Ganito yung format, plain at saka simple lang. So, ayusin lang natin ito, add ng compilation. So, ulit ayusin lang natin by dragging it sa pwesto na gusto natin. So, halimbawa, ito na yung cover letter natin. Ganito lang yung format na simple and plain, white. Pero kung gusto nyong may design, click nyo itong design. Pwede kayong pumili ng iba't ibang background. For example, ito yung select natin. Dito, i-edit lang natin kung ano yung gusto nating i-title sa cover letter natin. So, example, yung wedding photos compilation. And then, katulad din ng ginawa natin kanina. So, pwede kayo ditong magdagdag kung anong gusto nyong i-design or mag-delete. So, ganun lang din yung pag-edit katulad ng kanina. So, halimbawa, ito na yung cover letter natin na may design. So, bahala kayo kung ano yung gusto nyo, may design or wala. Next is to add a pages. Click lang natin itong 3 dots settings and then click view all pages. And then click plus sign. Gusto natin mag-add ng pages. So, magiging ganito na. So, pwede na tayo mag-start for our second page ng ating collage. Other tips on how to add pages is by clicking these 3 dots sa taas. Then, i-click natin yung settings and show page thumbnails.
And then eto, pwede tayo ditong add, mag-delete, at mag-simula na ng ating next page ng PDF. So ito na, sisimulan na natin kung paano mag-create ng collage. So kung gusto nyo may design, click nyo lang yung design and then pili kayo ng background nyo. Example lang to sa mga may gustong background. So example ito. And then pili lang kayo dyan kung ano yung gusto nyo. And then dito sa gallery, pindutin nyo din. Dito kayo pipili ng mga pictures na gusto nyo ilagay sa collage. So example ito, picture 1, and then itong picture 2, and then add to page. And then hayan na, nalipat na natin dito. So i-arrange lang natin. So kung gusto nyo i-crop, i-click nyo lang yan sa gilid. Ganyan. So same din yung isa. Ganyan. So, example, ganito guys. So, kung gusto nyo naman yung, kung gusto nyo madaming pictures, maglagay or magdagdag pa kayo. So, depende sa preference nyo kung ano yung gusto nyo. Halimbawa, gusto lang natin yung plain. So, delete lang natin ito, for example. So, ito naman guys, yung kung paano yung plain. Click lang natin yung third page, yung white na blank, and then dito magsisimula na tayong mag-upload by clicking gallery, and then select again the photos na gusto natin na ilagay doon sa PDF. So, halimbawa, ito. Ayusin lang natin ayon sa gusto natin kung gaano kalaki at kung ilang pictures kada page. At kung gusto naman nating liitan, dito tayo mag-tap sa gilid na ito, dito sa matulis na gilid. At kung gusto naman nating mag-crop, dito tayo sa gitna na ito na gilid, mag-tap at saka i-scroll lang natin ayon sa size na gusto natin, katulad nito. At kung gusto natin magdagdag ng pictures dito kasi maliliit lang ito or marami pang space, click lang natin yung gallery and then select lang tayo ng photos na gusto natin at i-upload. At ayusin lang natin. So, ganito. And then pwede tayo maglagay ng mga design, ng mga kung ano yung gusto natin, na may arte-arte dyan. So, pwede natin palitan yung background ng color. Example, gusto ko pink, tapos lagyan natin ng arte-arte na design. Then kung gusto natin may caption, click lang natin yung text and then click add heading and type here kung anong gustong i-caption natin sa photo collage na ito. Pwede mo din palitan yung kulay ng caption letters and i-drag kung saan mo gusto ipwesto. So example, ganito yung magiging first page ng photo collage natin ng ating PDF file. If gusto nyo pang magdagdag ng 4 pictures para sa next page ng PDF file nyo, click nyo lang yung plus sign. Ito may blank page na lalabas. Then, same lang din, click gallery and then mapupunta kayo sa mga photos nyo. And then, select lang kayo ng mga pictures na gusto nyong i-include sa PDF file nyo for your Bonafide relationship photo collage. So, same lang din yung steps sa pag-edit kanina. It's up naman sa inyo guys kung ilang page at ilang picture per page ang gagawin nyo. So, it's up to you guys. Any pictures or screenshots na sa tingin nyo makakatulong sa petition nyo, go for it guys. Screenshot man yan o kuha lang yan ng cellphone nyo, basta malinaw, go for it. Much better na madaming evidence na in-upload kaysa magkulang. Sa akin, mga 5 PDF file yata yung in-upload ko. Each of the PDF file has 3 to 4 pages and thank God na-approve naman siya without any RFE or request of additional evidence. Yung ginawa ko lang, grupo ko siya, each PDF example, travel photos namin last 2019, and then next PDF is about
airplane ticket, hotel reservation, passport stamp naman. Next, PDF naman is about the wedding photos with parents and ninang, mga ganon. And then, another pictures naman is yung 2022 na travel pictures namin and with family. So, lagyan nyo lang yan ng date kung kailan kinunan yung pictures at kung sino kasama at kung saan. So, much better to take photos as much as you can habang magkasama. Magagamit nyo yan para sa pag-apply ng spousal visa or K1 visa. Ito na yung output ng ginawa natin. So, pagtapos na tayo, click lang natin itong download sa taas. Then, select download. Then, click natin itong drop-down arrow file type and select PDF and then download. So, wait lang natin na ma-save. And then, eto na. Punta na tayo sa manager or kung saan nakasave yung file. And then, eto na yung magiging kinalabasan ng PDF file natin na ginawa. So, ito na guys. Mas maganda siya sa ginawa ko compared sa pinasa ko sa USCIS. So, ganito lang guys. Napaka-simple. So, depende sa inyo kung ano yung style nyo at kung ano yung mga preference nyo. Basta sa akin, okay na to. Ipiprint ko to para sa interview ko. Then, i-rename nyo na lang para madali mahanap kung anong file ito. At para pag-upload natin, malalaman kung anong PDF file ito. At of course, para sa pag-review ng USCIS na din, it's easy for them to identify. And then, yung size nito is, makikita nyo yan sa details, yan, 2.8 MB. So, kung gusto nating paliitin pa yan, punta lang tayo sa Google and search natin yung smallpdf.com and then, i-upload natin yung PDF na gusto nating i-compress para lumiit yung file size niya. So, ganyan lang guys, upload lang natin. And then, select natin itong free na basic and then click compress and then download lang natin. So pag na-download na natin yan, masisave na yan sa file. So pag in-open natin yan, ganito siya. If i-check natin ito sa details, yung file size lang niya is 726 KB compared dun sa isa kanina na 2.8 something. So if your PDF file is more than 8 MB, pwede nyong gamitin itong smallpdf.com compress para mapababa yung file size at pasok sa requirements ng USCIS. And then, pareho lang din yung quality niya, parehong malinaw. Nasa comment section guys and nasa description yung link ng smallpdf.com. At sana guys, nakatulong itong video sa inyo. Kung meron kayong mga katanungan, pwede kayong mag-comment. I will answer it as soon as I can. At sa mga naghahanap ng mga visa agency na mag-assist sa visa application nyo like K1 or spousal visa, i-click nyo lang yung filipinovisa.com nasa description at nasa comment section. Napaka-reliable nila. Marami na silang natulungang Filipino at American na couple na nag-petition sa US. So, meron silang 1 to 20 minute free consultation para sa qualification nyo at mag-discuss kung ano yung mga process sa visa. So, click nyo lang yung link and sana makatulong itong video sa inyo at good luck guys. And of course, don't forget to subscribe and click the notification bell button para sa mga more tutorial videos pa na gagawin ko in the future. And that's all for today's guys. See you next time. Bye-bye.